again, Ana Dayanara, and welcome back to my YouTube channel. And for today's video, gagawa ko ng tutorial kung paano lumipad sa TikTok. Kasi gusto ko talagang lumipad sa TikTok. May mga nakikita ako na paano nila nagagawa yun. And then, inaral ko kung paano siya gawin at ipapakita ko sa inyo kung paano ko nga siya gawin. At pinilm ko na kanina sa baba yung pagtalon-talon ko. At ngayon i-edit ko na siya. Ngayon ko lang din to i-edit ngayon mismo. Hindi ko pa siya nagagawa. Alam ko lang kung paano siya gawin and then ituturo ko sa inyo kung paano. Guys, kung mapapansin nyo, kung bago itong background ko, kasi wala ako sa room ko, andito ako ngayon sa bahay ng hubby ko. So, dahil boring talaga, boredom strike, gumawa na lang ako nitong tutorial na to. Dahil nga, naka-home quarantine tayo, hindi ako makalabas ng bahay, so sobrang boring. Ang tagal kong naging busy, so ngayon lang naging boring yung buhay ko. Kaya ngayon lang ako nagka-time gumawa ng tutorial, kaya ang tagal-tagal ko nakabalik sa YouTube world. So guys, let's proceed na kung paano i-edit. So guys, nandito yung phone ko tsaka yung stand gagamitin para sa TikTok. Start na ako. Game. Naka-play na yung video dyan. And then mag-jump ako from here. And then here. And then here. Tapos, ganyan. and then, yan. Tapos, ito. Tatalon na ulit ako from here para medyo bago. 1, 2, 3, 4, may exercise din ako. So, kapagod. Sarap pumayat ako. Ito naman sa side na to. So guys, umpisahan ko na kung paano siya i-edit. So guys, tuturuan ko na kayo kung paano gumawa nitong flying TikTok na to, kung paano lumipad sa TikTok, or pwedeng hindi nyo na rin siya i-TikTok, pwede nyo na rin siyang i-diretsong upload kagaya nung ginawa ko sa Facebook ko. And then, tuturuan ko rin kayo kung paano siya ilagay sa TikTok. So guys, ganito siya. Umpisahan ko na. So, as you can see, tumalon ako ng ganyan. Diyan nyo na siya i-cut sa pagtalon ko na yan. So, ganyan. Tumalon ako. Tapos, wag mo nang hayaan kayo kapag tumalon kayo. Nakita nyo na naman yung tutorial kanina nung ginawa ko. Talon, tapos tigil, talon, tigil. So, ganyan yung pag-e-edit. Dito siya sa InShot. Lagay ko na lang dyan yung logo niya. And then, huwag nyo nang hayaan na bumaba pa yung paa nyo sa sahig sa pag-trim. And then, punta na ulit kayo sa talon. Yan. Dyan, sa part na tumalon ulit ako. And then, trim ko yan. And then, yung excess na to na nasa gitna, i-delete ko na yan. Lalabas na dyan na, ayun, parang lumipad ako. So, yung pag-split ko nito, pinutin ko tong split ko siya nang hindi pa ulit bumabagsak yung paa ko. So, mangyayari dyan, punta ulit ako sa tumalon ako na part, and then split, delete yung excess, and then split ulit na wag kong hahayaan na bumagsak na yung paa ko para naman mukha talaga akong lumilipad, hindi yung parang, ayan, ganon. And then, ulit-ulit lang guys, medyo matrabaho. Pero pag nasanay ka na, madali lang naman siya.
So, yan. Nandyan ulit sa taas. And then, delete yung excess. Tapos, oops, wag lalabes. And then, yan na. Tapos, Diyos ko, ang taba. Lakas ng loob. Yan. Oops. Mas maganda kung mas mataas yung talon nyo para medyo mas matagal yung ano, sa ere. Mas matagal kayo nasa ere. So, yan. Talon ulit si ate girl. Delete yung excess. And then, yan. Nakukuha ba? Sana gets nyo, guys. So, yan. Sa mga nagtatanong, in-upload ko kasi ito sa Facebook ko at may mga ilang nagtatanong doon kung paano siya ginawa. So, guys, talaga naman kasing gumawa ako nun para sa tutorial dito sa YouTube. Yan. Grabe ang taba. So, dahil yan sa quarantine, kain, tulog, daig pang pasyente. So, yan. Keep safe nga po pala sa lahat na kayong lumabas ng bahay. And then, yan ulit. Paulit-ulit lang. So, to delete ko na tong labis na to. And then, nag-move naman ako dito. And then, yes. Ulit-ulit. And then, yan. Delete ulit tong excess na to. Tapos, wag mong hahayaan na bumaba ka. Split. And then, sana makuha po. And then, yan. Okay, pag medyo lumalabis, pwede mo naman siyang i-drag ng ganito. Tapos, trim mo siya dyan. And then, okay na ulit. Split. And then, yan. Guys, tingnan nyo. Try ko siyang i-play. So, yung music niya. You know I'm gonna get. Okay. You know I'm gonna get. Trim ko lang din muna tong part na to kasi medyo mahaba. Split and then delete ko to. Okay, go. You know I'm gonna get. So, diba lumilipad na ako? So, para sa mga hindi pa nakagets, panoorin nyo lang. Ulit-ulit lang po. Split ko to. Pindutin ko tong split na to. And then, delete po yung excess. And then, split ko ulit dun sa medyo nasa ere pa po ako. Huwag yung hahayaan na nakababa na yung paa nyo kasi mukhang hindi na po lumilipad. So, delete ulit tong excess. Ganito guys yung procedure ng pag-edit ng video na to dito sa InShot. Ewan ko sa ibang app kung meron kayong app. Pero ganun lang naman yon. Yung technique is i-cut nyo siya tapos wag nyo siyang papaabutin sa heg yung paa nyo pag kinat nyo. Yan. Split ulit. And then delete ko tong excess na to. Pag sa ibang app siguro merong ibang way kung paano mag-edit. Kayo na lang yung dumiskarte. Basta yung logic naman, yung dapat mangyari is wag. So, yan guys. Medyo mahaba na ata yung video. Ayan lang yung short clip para gumawa ng fly sa TikTok. So, lumilipad naman ako. Thank you for watching guys. Try ulit natin panoorin. You know I'm gonna get. So, guys, nandito ako ngayon sa TikTok ko. So, ito yung TikTok. Paano ba? Ito. Tapos, punta lang kayo sa upload. Itong upload. And then, ito yung, nasa na? Yung video ko. Yan. And then, next. Tapos, pwede ka pang mamili ng mga effects dito. Ikaw na bahala kung ano yung gusto mo. Pero ako, ano kayang mapipiliin ko dito? Feeling ko, ayoko na naman ng ibang, cancel ko tong, paano ba to?
Don't save. Yan. Kinancel ko yung pag-edit and then next. And then yan na. Flying. TikTok. Ano ba dapat caption dyan? Wala akong maisip eh. Hindi man ako masyado nagti-TikTok. So, pwede na yan. Post. And then yan guys, nasa TikTok na siya. Yan guys, nasa TikTok na siya. Uploaded na po siya sa TikTok. So yan, thank you for watching guys.